khi mà sự ngồi sống nghe xin lưu đi lại ta ba nó sẽ kể lên nó lên chừng ta na bé lo khi nó kể lên kể ngó bên số sẽ KOSRAE ý nghe ngó non có nó biết sẽ nghe bay na kasta ba ba na se yaktari le lo ke asurke acheta acheta. Ikaw na susun ko tigin wala mo kan long ya long alap ikaw na susun ko kade tar mo daw program la shoya na ke mitlen la akademi sa ashmait silu ito kade tar mo daw ay kanay los falang kya kade los falang shock ka metligi kade mo daw ko tagakin dia yaksife na lalal la boss mit mai su klase nga pagkalingan datuin siya nga program sila na siya nga ki 58th birthday ka JUBILEE la ka lang siya nga. Tapos son manatal na Mary baba Alex Alwinalik. Mga baba siya nga ay tayo ki brother in Christ. Kavin ne Eric Malala nga ay tayo ki Eric Malala nga to ngayon to ni Eric ma pasipin ay tayo la siya na nga siya nga kan nakarela program siya nga siya program na katiya program bay ngagak madila program bay ta siya tangagulawin lai kay invite ya ngan kan fashi program lan nese ke 58th birthday ka JUBILEE lal ke let me see so bulam ala kodem to ke program la siya na ke ngoslan so birthday girl ka husband lal beti kodem to ka kalibash na mate ana makat pala ke kadin kan siya klay ko sang nasin god masimit sabagat fashion mate panangan Michelle namet nakaplas nga kalin ko mataloman if nakain siya klay ko sabagat fashion mate Organic flowers, kaya ito ba, iwi ka dyan.
Kulang wala ke Bryson na met. Women na Brylan na met ang kakskin sila kakskin kat ke molas na kayo. Alay ang anabilin metan church march ingala. Finne kaisi baban ne kakukos na masas oyaga ke bensingi we have like 58 birthday lal and fibirani ke oyaga singi. Yoki gulang asin kat ke bolyak lang asil na VEPE kain soon tapan ye lal fin vela singi sa. Bakit mataakalat ke 58 birthday ka jubilee ke lane lan mait fin vela singi. Kulo kaksin kat ke bolyak lang asil. Pela me kade showing ke shamni ke sla program la ke left photo to ale symbol anak na suya ke program la ka shamni ke sla ang shwe ngayon na sil babarani na ke shamni ke sla. Loman lab MC son Itiki may bakit na photo ng tapo ke bet singa halang si kulo kaksin kat ke mulas na kayo. Halang si aklin kos na kayo. Nebaba giyesh, Tomasz, talik uyesh, talik nadosh, ke ashlos ke belsingi. Wana ke MC lap kelim ye jubilee loga, VEPE fallen dirmalero. Aba MC akla me ngati dar roeben agil rage jubilee loga. Anga aglin la. Nagi rain naman formal ka ba na mga suwag siya may day na festival siya program of todo eh. Liklugun siya lik na force siya nga aglen alyado la siya. Kaya siya program yung rap yung mayor at mami. Aglen lapan utuf-tufiel sa matiel linkan relain arlen na wo program fali lalo ki program lalo. Naba na mangshit na elin siya malalay na ra. Wana kilak kalim yung ay tayo labe ki Atanasunol yun abe, katawasin Yorek ma, Louis kat Rick ma siya pela, lale sa mat pe Yorek ma. Ako na ngayon si Gilobe na siya, yok ke laylay, is ngarsh siya ngayon, masik pa ngarsh siya ngayon. Kaya mga mga ngayon nakita laga, pasyaw lal, kapatim ma, may tewan siyak na pangasyaw ma, kapali ko ila, sumunod tewan siyak siya pela. Sham mo, makakuha niyo ko simpan kalang peke. Kaya ilan ito pela, nga kisbet pa nga mga pena, kisyaw sila kasi. Sham ini kesla ngay mishre kusinak na suikat. Ash kapatung al VEPE ash kapayanton. Yok ako ye panangin takanay ko siya eh. Ludia kik chishi. Hemashi. Naknas gawos liik ngan mga ko siya eh. Temawa. Lalu si kapayanton kit ka ash lala. Tali kuya nga ash pe yun mira lang akos aklenal. Liknadala. Lava patlik gulma to se lash pe yun hindi lang afin raktor yun ash pe. Yun lang makipensing eh. VEPE tali kuyel sa yang pa alik mawange mabewel VEPE man ne siya lalena lang si not talik pa ng undalik siya natal natin kuyel na talape VEPE maray mamana uyel dal bayel dal ako nang lang si bevak tulong si alik ilalo na nawikat le sa orela boy muna siya pa ng fresh na siya nalang si kilope na sin may na kayo ke kaunti bas ko mga biyela kat matipo na ako fall bas after year kilat na posliki ale na yon yak tebo na ke pusesh na die mo ona ke faxilash pe ke pel maganda to niya te kano ba piseo ba yok shupe ha yorek losan inga nakilin yok na nasil VEPE niya ko skayo siya kawo kamit na kayo la ano na kaya alam na pa ila kos insi pa ye nasin ka nasish na kayo ako na nga wala pa na akali mila ano na yok shupe kikat liye ko so ye ka dalo na kulo ke ko ska inda ka wiga din ak mai che wiga to rela in fale ye na yok shupe si nasilinye ala sung iman rek na slalal po ni bela siun ye lom ngaon panangge kya fu na ube ngamit kya fu kumeron ko masek wagin mat kita o happy birthday na si napna sige fact ang alye mama kumlang si nga katolik kuya shino rela na si metiyom si yelom el fact na masi fan na
El moment is le in fin ni fakya den nak nas kamber wela il pame mo shla. Rela len sine e fin ni fakya den gain rela fashila. Apa nan ram lo ga kulo na si was na kaywa. Alas mi mo aspe mo chilu e va ta ga to. De façon no Spain kan davla be present kilo. Asham in kilo sa yan ngalal mi mo tali kuya nge kay nak tafiya le pe. Ko fakta mo ma ti fakta ki pensing nge. Aklenol pe si sa pluge. Si eta ga do mas mamta wika finanawe ke dusen ben na lesin. Ta pe truselash me. Afin jak mi nash pe pasel in fakta be pasel na ke. Ta kay ni ben pa si ta ga ma wika. Kaya siya kat kim kuy na kayo magatrabaho siya kay plan kasi. Pos mafahaling ang davala, tangan lalfang imo, ano nga kalim niya, lafa, mira, alip, kawilay kapayan doon. Parapit, davala, mafahaling varte ko. Ngalang si pe davala kipensingin naknas, kusta ka, kay kuwase, programa ay fak may tilis, kusta ka is mo na usa, KOSRAE kayo mama kitebo usin mo wangin mga dus falok na lona wangin mit sapos mit lo malang si mga local e pa nga fige mo kayo na apa na mga gawa kitebo nga mga KOSRAE ni pena pa nang lang si beka kulo na sinli kuya fige nga ke los liksyon ni be ak malala yila anak lok si vena kinga non gala si mga non go pena si go pa nga offline Rela mo kaya siya singin fadi siya kasi may nagawa mga suliya. Ang atli ke napaya na sila lalos na sila fibe pa na. Kalos isla mga nakawa para pa na mga fibe ala malala na naplash din kan rela. Pusher na siya ke plan siya ke lena yok siya pa siya. Ang tawag ko ka penton kilafa mira papape talik ka ilos na kawa talik siya ulay fibe ya. Afine de wek lang ang kailangan bednet hinayalash nga. Hilpe ba siya mit kisewlal ne siya ka fibe ma walal talen ne. Ang kailangan be rebaka kasi talik pe mit pe kisewlal ang kailangan be asin ang afine de akalemi ni os. Ang walal alam mo fibe la wiya pe ang kailangan go Spain fa kulo. Tarle na ke kasha na kay walos. Haspe mit siya kasha na yok. Kus aklin decoration nga sitlik na siya na Texas taga. Helpa maata kitlik na siya Natasha Pexel Rod. Dos taga be Texas me dos pa Morella nauyak siya si me na ki decoration nga. Kulo pencil tikin William dan kiela dos kaya siya pen rela cake singe. Hawla na kaya do na ba Parang lang si Vakulo. Ano akilam niya pos, mwit fall ngan kau ya fiben Vakulo. Tasok to fin ng artifact, kabenton, likuyak nga, kapit, kailos ke wifi. Kasya ya, nawala pa siya kilo. At naspang ay Vako, na dari flow ng pelonjil MC. Kulo na malap. Kulo mo rap ke shamse nakna si basan ron albabarani. Kulo rap pelo kadeon is akilana basta William Yashlala loge tagan kadeon ngayon siya kadin katnuwan na plaso na big birthday na sil and fibe vine ashkan dos kulen opla ka evine baka followers len kan opla gen dos guna ge cake sin aga super bash na met. You guys go sing. Oh, hello again. Yeah, come you guys. You guys gonna sing. Can I hold the camera, please? Yeah, go over there. You guys gonna be singing right there. You're gonna sing to her. I want to hold the camera. Sing really loud. Sing really loud. Right, well. Para microphone shit, hit them. You guys gonna sing? Yeah, you guys gonna sing. They're from YouTube. Yeah, you recognize? Okay, so you guys gonna be singing real loud. Along na sa pula cielo tole bato na happy birthday kids ready. 1 2 3 sing. Happy birthday to you. Happy birthday Louder kids. To
Happy birthday to Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. Good job, guys. Good job. You guys are doing really good. Hey! Thank you guys. Tulong kay Ashland may nagaywa. Ngayon na, shuwi ka sa kun. Takolosan. Tulong kay nga sabihin kong masayaya kinili ko. Can you feel this? Punta ko. Ngayon na shuwi makalap. Kaya na special sila misingin. Misingin na pagawin ako. Nga mo tayo, nga siya ngayon allocate lang, nga siya ngayon make. Pero pinawin-istem singi, alo ta siya nga fashion. Marang nga pagpuso nga lalap, arle na mga lalap, nga na shuwi lang ka yung matwa singi. Ate na pamin mo nga, siya kaya. Siya kaya, tabi lang yung mo love, niki nga soon. Yeah, lang nga, pinchak lang kayo. Wiya. Siya kaking sewoya ya. Ang kayo, ita ko lang ang kayo, super soon. Yeah, best fashion. Eh, pangay ko siya mga lalaki ko mo. KOSRAE siya la guitar mo. Tayo tuwin sing pinash mga super fat. Mga katao na to. Ito, namalat na sinbait na kayo. Långlap ke som set. Bello ana baga ko na shala ko do da stegi up ko la tar go me belin som Italian abagat sa abagat ko baden dikina mau singaw ko. Ana maslan ko so from Italian nagawak lamala po yung nagawak Jason Longdan, Galdababulal Fipe, Ronny, Ahmed Kilgi, Lenchibal, Mayukon. Ito mga alam chikit nagawak. Långlap ng sang si bas ng kan ja ko lang so. Hey. Kadashi ke ana ba kadashi ke kabul program la tari pangay belin sa belin mo Uy! Yeah, sorry. No matter. Everywhere. No matter. Adiga, Pia, prepara. Adiga. Adiga, come on. Welkom bij de Baak Rock New Commission Aden. Para kontan mo.
The man for the job. No kidding, yeah. Ah, okay. Ah, look at all of these. Bästa. Ja, den här späda. Kom i masken här. Kom samma kommer lösa in Apa yang main kamen job? Church, Pauni.
Okay, okay.
What's your name? Sia. How old are you? How many years old? How many years old? How old are you? Where do you go to school? Where do you go to school? Preschool, yeah? Nakatayla pa ya, talit mo kung tumunay kung yelo mo lako. Baka ba mo ito nito din? 50 thing. Do you feel like you're 50 years old? Yes. Yalam nga ul, dapat century eh. Lumalaki kung society ka. Nga, tango na wala na dapalan na di eh. Kaya na nalakato me eh. Kala na ako na ash ka to. Coin. Considering pag-awin. Wait sila yun sa ganyan. Kaya mata ko sumpe. Ano na, umara. Kaya na ko niya wili eh. My 58th birthday. Yeah. Nangay eh. Ronnie, 50 years old, became 50 last year. Oh, yeah, tolo na 3 years ago. Kung talaga, okay. The kumparela eh. Kung tayo mo na solicited. Siya we kumparela. What is it? Pangit ko yan may ashto. Away lang. Ang cash program. Ang cash sila. Kumli. Masih nga mga amda na kisensya kini paano to play o kumpa. Mari to kumpa kulo. Ay! Wait that. Oy. Wait O the life ni. Dapat sini sok mo ko siya tol naman nagwasok mga tangon na kini eh. Manan ko mo mira. Uy! Huwag na po nababalik ko doy. Nga, siya nga. Wala kong takangan mo. Alam sa bigyan. Master. Namanap kayo. Ano na kumara ka Jato perne. Siya wala rosulong na. Joanna. Defy. Ilay ko kaya kin ko. And those are, we're magiging na kime. Talented na po eh, yung malwela. Maganda na barela. Man, that's beautiful. Congratulations. Lumalansin ka til kol mamolo. Mana kung fakir ram si Lomala, si pa shoot dia pakanta magas pentalik dum na tayo. Dalos at nine na kung sunod na rin wang le. Don't do that. Kaya kita Lumalas, kumbak luan. Ngayon, di kaya na masingay pong tayo. Kumasin lang. Well, fire si ko. O, kalus lang. Kaya nga parang. Gila. Kau melihat Vincent mah? Alda nata ka Vincent? Kau bisa talik sing? Pantum ten? Mas kasing. Urun siya? Oh. Sorry, for mana lah. Kita makan jalan te, tak nak win making. Le special lên xin mày hỏi tao kêu lên miệng, tao mới nghe tao nói này KOSRAE mày, bây giờ cái KOSRAE ba số. Còn là cố sĩ us làm lên đi ô tô đúng không? Ba số này.
so mad. Kulong orang pengasahan si bahasa kerana lalu kulong orang bersiul sedewa. Alright, Troy. Alright, Troy. Pangan ka berbukan laser anak us di los relakin singain bakal kulong lalu sesuatu sedewa. Awalnya lesbian ke program lako, impak kulong nasin sewa ke dalam yang kena relakin los sini. Madali ay pineta program na kaya kaspal na gelan selos, kamang uskara ke kesuben sekta mamusin na naklo, paling sikya kagan dengayan ni neis na the comments mag-uus hakulan kaya ke program na. Kulang mo lang. Mag-vaccine na susugawayan ako skala kaya kung pinatuya kikiyan kung matawayan ako na sa rin kut si March
Narcis ko man gana sa way ganak way reservation lan may KOSRAE marik magining kala. Alalan nila katulad wala pala tarik ate sing ko lamasi ni tuya kuskut kutloman binias kut kusem dia kian kumpas kian kumsray sa nagi crash mo ko na room. Kala wala tan so sa dewa. Adang sel ka parang ni na track sa dala. Lomla ano yung sila kilometer pela sa kanya ginong gagawin sa final. Nagkiting ngayon na kusen kilo siya lang. May just nag-pensing ini announcement of other plan with full launchment. Customer ko ano siya? Customer you. Customer now. Announcement mo. Customer. Dahil lamalap kinala nga, ispela yung kapin. Awagat na kayo may matagal na kay partisipal tiga nga. Ilawamanap kinatapin mo pas-pas, kapin niya uchaklas kat aklen flying go mauratan na siya na kayo kat nasan na kayo siya nga, kat di manat ko Mr. Wu, kanda niya mo may rekete pa siya kat di mo nga mga akademiya, matay try me, or pa nang yo kaya ko ya, or pa nang mo ma tagayan lulus. Or pa nang ya mo nga agatan ka ko naman na kisbus na kayo yawan. Mana ko makat siya hugon kayo kasi. Amo may bagak siya na mas may KOSRAE nga ako sa kin makatalo ya set yo. Endo kaya wala ko krismel. Umin mo isa sa set yo kung saan nakasulikat panangan mulin or magaling daw makatalo kaya and katalo ya. Harapan ng umin mo isa sa set yo nasa kawigan ako sa set. Tiyak sa shop fire kaya set yo mana kon Jordan kaya hindi last na may KOSRAE kung nag-ako sa set. Kapag pangayon ka tuto kaya sila agad na nagawa yung kapilo malapis yung jawan gawa kaya effort na si VEPE kaya sila. Lagbel. Basta tinabilin na pinakakil record niya. Naka? Lang pa natin. Wala nila. Giwangan na ipang siya na yin kanila sa Osh. Kapta na siya may tlal siya ulan ibingan. May tigigat kalye bella ko samsin yung silong kalye. Apen doon Osh malo na siya. Wala happy. 이 가서는 우리 미션이 나타나서 어떻게 냐 계셔이 가르는 이게 알아오는 거 답을 나가 또 KOSRAE 가와요 거기가 나 계셔이 아까서 시간에 뒤가 거기 Ay, kunaman lang anay gamay pa fal kapon la tarki na desi ka ngasiak na si ngina manchi ka na kalbodi ka lo laplak na si show kawa wait na kawa o yun pa yung great kaslok chapter na si was lo na malo. Fin poy bangan nga tori awalgat na kayo siya kamit kawakin fak kilo na malap finash gas si siya yan kilo falgitin fak kilo na malap na si boss na kayo makilin gos na kayo why nakikadak kalamigim tawaya Oslo san victioni na siya na sistem kayo nakilin lamit lalo yan ay lalinayhan poy bangan mo finshaksin Taldar ke mana kaiwa wena kalamia ketarian ke wena sima makusa klin ke tagani lash kutet sine. Apunas usilbe diye de po
isko mga metliki ko specially nga ti kulejo pengen kan kulona sen tikin Steve tin gasgat pe second line kyala mana ke ngoslala den kan naknas taka ni akashi ye ko mat kan ralan gasra metiget specially kulona sin met na kawa pangai ma arshuru ki dibesing kulona malak Wala sang si basta kan sham igas marik la pangan dusin program la sha metliga de fashili ka angse akile nashlan si digin lashne pati silaglu angse gasta aziba akile ko min kan narala si Brian Kalie metliga de fashili ka namakat pala kya Well, anasyak lang taga ni Lars Kibetsing, kataga ni Brian Gabe. Aksyak taga ni Lars Kibetsing, kataga ni Brian. Olam God, Papa Tomas. Siya kalan man nagawa flat tikin nagawa. Kadi pas na yung dong gawa sinaklat ko. Taklo na siyong kimaulas kung tituin karang gasakat. Kelusen pelalas ni gawa sing. Kulo man lang siyong kung sila pa sipel, kasilin, ingabain, akulen, patilal. VEPE ke belsinge lo malak na sum ke ako kulong na sel kung karangin maulal nege ensunye lamngaw ke belsinge lo malak na sum ke pa palalo sakpasi yang singe kataglen daw ken tagania parna ke belsinge misran tagania kataglen ke belsinge kataglen mapas kum wikat karang kat karagat ke oinge kataglen ke belsinge Karili kelas ke belsinge kita bangun sumbang dal wikat kolgat nagayan magat nagawabas na we karangin pain wan kita nawayan si panasis kasi may nalala siyok paing magat sila sum ke belsinge bangun dal kat kaya siyok tagon wikat karagat ke kat pray pakulan sum kainin siyas may plang las kat pray moinge amen. Ay, kulang mga pangan sa flying program lasha aul gain pa kulang na mga na siwas na kayo Ona eon kom sila klak kom si kaza kinsom dai sam shak kut se march skom na ka kom fash na kien kom asom na we kula malap na suwas na kayo komodada kiliso chabur talangan dolul thank you mahalo kula malap kos kung una suwas na kayo Well, Bella Belinden, open floor na pa yan Brokom. Dahil nalapang, hindi ko lang tagpong.
akna sa sikin makatalu ya setya endo ke awal ko krisya ming may sa setya kung saan naknas bigat pangan muli magandang long makatalu deke and katalu ya harapan ng kung ming may sa setya naknas ko naknas sa setya sa shopware ke setya manakon yoratin in the last Ito sa match kita na. Orang nakita ka pecha ikam tala. Alat na nga ay naglumalak si Jawan Gawa nag-effort ko sa video kita si Local. Basta. Ano ang pinila? Kailangan din ba? Nga pagka akong kopi. Ano? คือพยายามนะเหมือนกันเนี่ยตอนนั้นมาพูดนักเก็บใจกันนี่ก็สาว Let's see. Dia pakai. เยอะฟ้าฟ้าเยอะยิ่งก็ชอยเยอะฟ้าชมก็ช Jual อย ni di kong Jadi ini tu fak like KOSRAE kan kan kita ya kita. si Mitlan siya kan bingan. Nama Romeo dan nama dia. Kali Bumiyay ka ka, kasi ni may kasi nakakal ko siya Kita cinta sih semua dia kan. Madi mau porti kompor kan. Aye. Kemana dia kan. Kita sa yogi. เดี๋ยวเราไปยา Kasi kanya kaya Kom cinta kalau kita ada cukup. dia orang katakan na ba. Ito mata. พม่าต้อง Kapag siya sila ni Mas mesin portal, mas mesin mata. ปัดคำไปnakita ko mo Kita biar itu kan. Kita lalu itu kan. katawag kan sa mga nulat at tagal party Kom kita nak biar. ay pagkain lalang dala siya Paling alte penal, sekolah nak cuma. Tapi lagi kata sini, saya konten. Ni met pun pakai, una. Una, anda yok le munga kanda. Logo pro elo mat. Tatlo si Jun ko matanga yung ito lang tap at may may tiwit malas na. Tatalo sa akin na pa. Doktor bulat yung kumpa. Kung may kumpa pala siya kaya smile kini siya. Siya kaya smile. Sunatap ki rin siya naman na kinyil pagpatiya. Kumatay. Okay. Ikaw na siya nasa buko. Kata siya nga. Ana sa kay Kamper. Parang may mga man. Kung kaya nga na. Kamper. Okay. Tingin ni Rose. Ya kung pagka. parang ang ito Ano. Tingin sa nalala. Yung maalala. Yung na shoe. Shoe malo mga. May kum na upe. Wah, nakikita ko. Kichay kum tayo. Minayas makina eh. Pero malag. Punta yung ngitin na, uy, sagat-sagat na po sa atin. Ilagi ka to, sina. Si Roy, Donnie, and Good Traffic. Di ba nga makakalat yan? Ownership ng the last convention, katagaling Brian, accept yung the last convention, katagaling Brian, ulam God, papatamas, siya kalan man, nagawaklat yung ginagawa, kari pas na yung dunggawa sinaklat yung takla na siyong maulas kung dituin karang gasagat, illusion ng lilis, nagawa sing. Loga malang siyong kung siya kapasipan, kasilin, ingabay, akulin, patilal, VEPE ke besine, lo malam nasunge, ako pulong nasi, kung karang maulal, ni etsunye, lamang ke besine. Lo malam nasunge, paya palalo, sakwa siya besine, katakulin daw kinta kanya, para ke besine, mister na kanya katakulin ke besine, katakulin, mabas-bas kung mugat karang kat ke.
ini kata kalian ke bersingnya, hari ini kelas ke bersingnya kita bangun sumpah dan we got koi got again magat naga bebas nawe, hari ini payuan kita nawe sih penasihat kasih, main lo asyik, paling magat cerita sumpah bersingnya bangun dan, kerja siap takut we got